Supply po ng anti-rabies vaccine sa Dagupan City, Tiniyak. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng Dagupan City Health Office na sapat ang supply ng anti-rabies vaccine sa kanilang tanggapan upang matugunan ang dumadaming kaso ng animal bite sa lungsod. Sa isang panayam kay Dagupan CHO Medical Officer Dr. Terence Lapena, hindi umano bababa sa 2 kaso ng animal bite ang naitatala ang sumasangguni sa kanila kada araw upang magpabakuna. Karamihan sa mga ito, pet owners na nakagat o di kaya ay nakalmot. Samantala, hinikayat naman ng CHO ang publiko na ipabakuna ang kanila mga alagang hayop upang hindi maapektuhan at maprotektahan laban sa rabies. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.